What's up guys? Eto na naman po ang inyong kusinerang ininyara, 𝐽𝒎𝒂𝒊𝒍 𝕄𝕝𝕝𝕉, and welcome to my channel! Ngayong araw na to, gagawa tayo ng Milo mini pancake. Sobrang dali lamang gawin at mura lamang ang ating mga ingredients na gagamitin. Pwedeng pang merienda ng inyong mga junakis, pambaon sa eskwela, at patok na pang negosyo. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo? Arat na!